Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DJ Vic Donoso III and Remixes. Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. You are listening to Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Radio FM. Your number one choice. Tuwing nagkatingin ulit sa salamin, di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya, kung bata ko ngayon'y pinagpala. DJ Victor Noso III and Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM, alas 9:03 na sa gabi. Okay, sagit kayo may daad ng evening, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome sa ating program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Sa buong gabi, today is February 9 na gali 2024, no? So medyo madasig aton nga inadlaw, no? So kag subong is holiday kay siyempre bagong tuig sa aton nga mga grupo nga mga Chinoy. Okay, strong hipat choice sa aton nga mga kagrupo nga mga Chinoy, na aton nga mga kasimanwa kag mga dili man sa Iloilo nga mga Chinese, na. So may mga kwada, may mga rasa nga mga Chinese. Kung hipat choice sa inyo, na. Okay, welcome sa ating program. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre, ikaw po niyo si DJ Vic the Noso III. Dali lamang sa the one and only Dance Mix Channel diri sa Dumangas. Siyempre, ang Dumangas Mix Club Net Radio FM. Kag pila man gid ako kadlaw nga wala naka-program naka-Sabado. Kay medyo masako ang akon nga linya. Na maganda basta isa ka certified bakiro. Managbantay sang bata sang iban. Di maganda basta busy ang trabaho, na. Sana all matawhay. Sa mga wala dala o brown kag matawhay. So sana all matawhay. DJ Victor Noso III and Okay, sa palibot sa aton nga banda sa Dumangas nga nakatutok sa aton nga online streaming sa Facebook. Kag siyempre may anak nga replay sa YouTube later on. Kag sa bilog nga Metro Iloilo, bilog nga Pilipinas, Western Visayas, kag bilog nga Pilipinas. Kag siyempre bilog nga kalibutan via our Facebook Live. Nga malabutan kita bisan di nga party sa kalibutan as long nga may internet, okay? Sa mga bago lang dito nakapanyapon, nakahimusimo sa ila panyapon, ay nung iban sa nagapang hugas ang ilang mga pinggan. Samtang nagapamurugso. At mga estudyante nga nagatutok sa aton subong, no? Iba nagatama-tama man sa aton, labi sa akon mga estudyante. Dula sa may Sapaw Elementary School, no? Sagid ka may daad nga evening sa inyo tanan. Kag siyempre sa iban pa nga nakatutok sa aton naka-silent monitor sa aton nga live streaming na. Okay, so sa gusto magpa-shoutout, butang lang sa dalom. Kay basahon naton anytime. Anytime na. Pag shoutout naton subong nakatutok sa aton. May alag nga 5,000 ka viewers sabong. Mga gwapo ka mga gwapa. So, thank you so much sa pagtamwa. Hope nga okay ang nida nga gabi na. Okay, first and foremost, nakita ko na si idol ko Jasil Cacho, na. Cacho Pero, dahil sa may Toronto, Canada. Okay, so thank you so much idol sa pagpamati, no? Pa-shoutout Boss Vic, okay ra na. Kasi siyempre nga sa Sound Mobile dula sa may Leon Iloilo, ang Just Angel Disco Mobile, isa sa mga pinakasikat nga Sound Mobile dula sa Leon Iloilo, no? Kay manami ang sit up. Kag siyempre ang tag-iya magluwas nga gwapo, siyempre mabuot, no? Kag pwede siguro mautang. Pwede mautang samtang nagabayli pa, pero pagkaaga siyempre bayaran, no? Okay, sa mga grupo natin sa mga sound system, no? Sa mga Sound Mobile nga medyo nagabuhi-buhi na subong inyong negosyo. Okay, good luck na sa inyo, na. Kag reminder man sa aton may mga Sound Mobile, no? Kung nagapaunib lang ka mo kong gabi. Kung magtungang gabi na gani, pahinayon nyo lang. Kaya mga layo nga barangay iyang wala doon nakakadto, siyempre nagalalaway, kag hindi katulog, no? Basta ganit pag-gabi na, mga tag 9 na tag 10, suggest adjust the volume, makakamulan na mismo makabati sa pulpalibot.
para ang panawag bala hindi kamuya disturbo sa iban. Kaya ang mga wala kakadto, wala na sa mga inuplite. Di ka rin di pa sila katulog. Teka, hindi naglain ng ilang ulo. Okay, so reminder sa itong mga sound system, no? Kung gabi na gani, medyo pa hinayin nyo lang gamay, ah. Balbalin nyo sa adlaw. Kung hindi ka mong patit, okay man na. Wala problema. Okay, si DJ Dexter, masalihit. Tapos may Liganis Iloilo na isang mga sikat nga remix maker dito sa Western Visayas. Member sang Liganis Mix Club, kag Panay Mix DJs. Thank you so much sa pagtama. Kag siyempre si Ernaline Cruz na ako niya classmate dito sa may barangay Kansilayan, Dumangas. Thank you so much, good meet sa pag siya pamati o pagtamwa. Okay, kag si Kagawad Rolling Dinglasa, RC Rolling Dinglasa. Good PM, sir, shout out team Managitnon, Tiwayged, okay? By the way, announce ko na lang gulo, no, sa maabot nga February 29, no, so just mark your calendar. May arang Battle of the Mini Sound, Lagabong sa may barangay Managit, no? So may pulo ka mga mini sound nga makompete dira, no, sa para sa ila nga Battle of the Mini Sound. Kay ang barangay Managit isa sa mga barangay dito sa Dumangas nga may madamo sa mga mini sound, no? So asi gusto niyo maglingaw-lingaw kag magtamwa kag magpamati sa mga swabing quality sang mini sound dira sa may barangay Managit, Dumangas. No, kato ka mo sa February 29 sa hapon. Of course, okay lang sa inyong wala bayad. Okay, wala bayad ko nambal ni Kagawad Rolling Dinglasa. No? Of course, sponsored by or through the efforts ng barangay officials ang Barangay Managit, Dumangas kag sa ilang SK Council. Okay, kag siyempre sa association sa mga mini sound dira, no? Doon di ka sa ulo may mga lista ko to karang panglawagon nato na. Okay, so kato mo sa February 29 dira sa may Barangay Managit, Dumangas para kita-kits kita dito. Basi maligoy man ako magtamwa dito. Hindi lang ako manugit kay boss ko. Okay, then of course si paring Noy PDPS na nagtama sa mga thank you so much sa pagtamwa kag of course regards sa mga family circles that no si Tutsa Roy, si Neporak kag sa the rest of your family na. Thank you so much sa pag-support sa akong mga Facebook Live. Paki-share lang sa akong Facebook Live kag siyempre like siyempre na. Oy, wala ka isang name that's promo pero basi boss basi may sponsor ako boss na. Gusto mong anay wala ka kiay makiay. Okay, so lapit ang ilang galing aton nga Valentine's Day. Ti ano may mga kuha mo da, may ka-date. Okay, so pinasay subong aton nga Valentine's Day. Kaya amo man siya ko ng Ash Wednesday sa February 14. Mapabadlis kita. Then siyempre sa may mga date dira, pwede ka makadate sa plaza, no? Kag sa may dagali sa may atubangan sa munisipyo, basin lipat maway pa ka mo kabalo. Ara dira ang Jollibee. Kumusta na ang inyong eksperyensya? Pila ka oras ang inyong pila? Sang Monday nagtamwa ko to na baw, naglalaway lang ko. Wala gid ako tilaw sang Jollibee, kahit pwede kalabas ang pila. So, siguro, I think daw 1 month na silang matambay, no? Siguro ulaton ko anong ika 1 month. Ulaton ko nga ang mga Dumanggasanon, nag-roll-out ng ginawa nila sang Jollibee. Kagamo ng bakal ko, no? Okay, nami kiman Jollibee, no? Kakaiba ilang sabor. Na product ni, or ang owner nga si Tony Tan Kakchong. Ang owner sang Jollibee. Kag siya man subong owner sang Chowking. Kag siyempre ang Mang Inasaw, ang Red Ribbon, kag iban pa nga mga sikat nga mga kalanaan. So ginpakyaw na ni Tony Tan Kakchong. Okay, mali Kagawad Rolling Dinglasa, sir, thank you gid. Okay, so kita-kits kita dira sa may Barangay Managit, Dumangas. So once again sa February 29, 2024 para sa ilang first linagabong sa Managit, no? Dala ka mo sang algodon para matabunan yung madulunggan in case nga medyo mabungol ka mo sang sound or sa mga sound sang mga sound mobile or mga mini sound sa may Barangay Managit, Dumangas. Okay, kita-kits kita dito kay base makalagaw man ako na.
Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, pleasant evening man sa ating mga grupo sa mga remix maker diri sa Western Visayas. Ilabi na gid sa may Panay Mix DJs kag sa may Dumangas Mix Club, no? Nga mga naga-silent monitor, no? Sa mga mahilig sa remix kag sa mga mahilig sa sound, no? Sa gid ka may daad nga evening sa inyo liwat. No? Okay, si Sir Nilo Di Pamaylo sa Dumangas Central Elementary School. Nagatamo sa atong Facebook Live. Thank you so much gid sir sa pagtamo. Kag just enjoy sa pagpamati dira, no? Okay, hambal ni paring na PD Pesta please sa 29 birthday ko na. Birthday ko na mainom kita. Okay, wala problema basta libre. Birthday mo giba sa 29 ate masadyan kay naka-schedule na ako sa may kwan. Sa may barangay Manakit Dumangas. Isa ilotang birthday mo sa kwan ah. Sa February 31. February 31. Okay ko na mo paring na PD Pesta lipira kaglaya. Dog the good time ko. Okay, so convert mo gid man sa planuhan naton kay basta libre iya. Wala ko nagabalibad basta libre. Ang gabalibad lang ko ang may bayad. Pero pag libre so pwedeng gid, okay? Tingin ulit sa salamin, di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawati ko sinasadya, kung bata ko ngayon pinagpala. Itong hatalok, nagdadala tayo ng lamok. Lamok, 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 Okay, si Yel Villanueva, no, nagatama sa aton, all the way from Taiwan. Thank you so much, good idol sa pagtama, no? So, wala ka isang name that's in promo. Sige, salamat, Gate. Kaya, of course, si Ma'am Beth Di Monteverde. Okay, dala sa may, I think daw, Barangay Balabag, Dumangas. Thank you so much, good ma'am, sa pagtama. Okay, so, paling may pinipesta, birthday mo gid mas sa 29. Hindi ka magambal nga kada ang birthday mo kada apat lang ka tuig. Okay, kung tuod man ha, so pwede ka gid siyempre makapaiyaw sang baka, no? Kahit pinasay na siyang birthday mo. Kaya ang birthday mo imo iya, gina-celebrate lang kada apat ka tuig, no? So dapat mo gina-celebrate kag pasalamatan nga sa apat ka tuig na dugangan siyempre duwat ang imo nga edad, no? Okay, isa ka regalo sa ato ni Lord once madugangan ang ato nga edad. Ang iba nagareklamo ay haising niya. Tigulang na ako, nagdugang naman ako nga edad. Ang mga usually nga hambal sang iban. Da nagareklamo pa sila nga nagdugang ila edad. Tinong gusto niyo mauntat ang inyong edad? Way kamo kabalong ako maguntat ang inyong edad. Amo na lang ang tion nga mauntay ang imo nga tiil. Kag siyempre mga tiskog na ang imo nga lawas. So pasalamatan samtang siyempre ang imo nga edad nag-idog pa, no? Hindi ka mo maghambal yang ay. Nagdugang naman ang edad ko. Nagtigulang na ako. So isa na sa pinaka-the best nga regalo nato kay Lord. Nga once magdugang ang imo nga edad, okay? Okay, kanalis nato na mag-share sa ilang mga reactions nga like and heart, no? Si Nova Villa Altar Piña de Vera. All the way from Barangay Hardin, Dumangas. Then of course si Kagawad Rolling Dinglasa. Then si Ma'am Vet Di Monteverde. Of course si Yel Di Villanueva all the way from Taiwan. Then si Renz Donasco Di Binagracia. Then si pariente ko Arlene Dipita Dipra sa may Hong Kong. Ay Hong Kong, no? Talipat ko ba sa Hong Kong, ah? Then si Paring Noy Pilipista all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Then si Kinit Azcona Robilio. Then si may Barangay Talosan, Dumangas. Si Ernaline Cruz sa may Barangay Kasilayan, Dumangas.
Of course, si DJ Agustin, si Tintin, DJ Agustin, Tintin Alistin, all the way from Duenas, Iloilo. Kag nagatama mo sa aton subong or nagapamati sa aton subong, si idol ko RJ or si DJ RJ Villagracia de Chusa, dito sa may Rojas City na. Thank you so much sa pagtama. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya, kung bata ko ngayon Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. And of course, nakatama mo sa aton si Dominic Paul Balinsoy or si DJ Domski. Saman kasikat nga remix maker diri sa Western Visayas. Kag syempre member man sang Panay Mix DJs. By the way kay DJ RJ no, ang ginapangita pangayo mong galing ang floaters. No, sorry do wala ako naka-reply sa imo pero pangitaan ko lang kag i-send sa imo anytime. No, ang mga floaters sang Panay Mix DJs, okay? Okay, sa gusto mo pa shoutout, just send your greetings sa dalong kay pagbalik karon sa panglawagan natin one by one. Kag siyempre, kamo nagapamati sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kagkupod niyo si DJ Vic, the Nasa Third. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. Mix Club. Mix Club. Mix Club. Mix Dancing to the beat with DJ Eric Ned. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, nalipat ko galit maglawag. Basi mga kiksi Nuba Villa Altar Piña de Vera. Sir, good evening. Shout out sa akon nga baby Shania de Vera. Happy 5 months old TY Ged. Okay, 5 months old ng imong baby, no? Pwede na madugangan. Ilabi nang ikuntigan ng iya dulunggan. Amna ko nga balila basta tigan ang dulunggan. Pwede na madugangan. So once again, so happy 5 months old kay
Shania de Vera, na ang bata siyempre ni Nuba Villa Altar Piña de Vera. Doon sa may barangay Hardin, Dumangas. Siyempre nakapamati sa aton sa buong nagatama man. Si Missile May, or si Missile May Dosado do Ronila, dala sa may barangay sa Padumangas, no? Thank you so much sa pagtamwa. Then si Arlie Di Ala, all the way from Kingdom of Saudi Arabia. Thank you so much sa pagtama, no? Nakapuli ka na dagali. Huwag kita ka tikoy-tikoy ba? Huwag kita nakatipon-tipon. Okay, di may isang nagtamwa man nga iyang ngalan is Arabic, no? Ti, paano ni hindi ko mabasa? Paano ni kaya ngalan mo, hindi ko mabasa? Ti, ano ni karoon? Ching-chung. Amo na yung magbasa siguro ay. Okay, dila sino, ano ni ngalan niya na? Check ko ba yung mga profile kung sino ngalan mo? Okay, wala ka man nag-like, so hindi makita. Okay, so ang may ngalan ng Arabic, paki-post ang imong ngalan para malawag naton. Kag siyempre nagatama man sa aton, siyempre ang DJ man sa online, kag nag-vlog man. So, si DJ Roxy B. Biato, all the way from Barangay Salangan, Dumangas. Salamat kita, idol, sa pagtamwa. So, regards sa imong family circle, dahil sa may Barangay Salangan, Dumangas. Dinambal ni Arlie Di Ala, mayang gabi sir, DJ Vic, the nasa dito. Daki salamat mo sa imo, kag mayang gabi man. Kag siyempre, enjoy sa pagpamati sa aton nga DMC Net Radio FM, Dance Party Mixes. Masaok taya ah. Oo, nagani. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang ating pabayle. Sa hindi magbayle may arap atong buwan sagwa. Kaya lang kamuga, uy daya o si DJ. Donoso the third, Ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tungan. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot na. Bayle lang wala gamuan. The public may dance. We're going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation. Going on vacation, so where you wanna go? No, it's a destination. We're going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation. Dumangas Mix Club, Net Radio FM. Your number one choice. DJ Dance Remix. Ready or not, here we go, vacation time. Taking over every place we go. Ready or not, here we go, one more time. We the keep our April on a roll. Boom, like that, let's turn it up. Dumangas Mix Club, Net Radio FM. Your number one choice. No destination, astronaut. I can take you to the moon. We're going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation.
You are listening to Dumangas Mix Club. Mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, oras naton is 9:29 in the evening. Okay, pala yung tanan naka-timo-timo na, kaya naka-shot-shot na. Okay lang bang ula-ula natin dyan? Okay, sa mga wala pa nakapuli sa ilang mga balay, no? So, just situate ka rin nga magpuli ka mga wala ka mo sa mga gas-gas. Alam mo na ginawa nagasakay sa ilang mga metal horses, no? Ang iban medyo padayaw sa pagsakay. Hindi mo na mga tag-iya sandalan. Pero pagkaaga ginabalita na may mga gas-gas, in-pick up sa mga sang rescue. Okay, kung nagsakay ka mga sa inyong mga metal horses, so halong-halong gid, no? So, tanan naton nga aton nga mga metal horses. Duwa lang ka rito, no? Bisan ano sa imo kagwapo. Kagano sa imo ka nami mag-drive. Once ganing alabyan ka sang sapat-sapat sa karsada, sigurado gid nga tumpila ka. Okay, so hambal ni Arlie Diala sa may abroad, no? Shout out sa Palok Soul, sir. Sa team mechanics from Doha, Qatar. Okay, salamat kayo sa mga listeners naton sa may Barangay Palok Soul, Dumangas, no? Thank you so much, Ged. From Arlie Diala, no? Halong-halong dala sa may abroad, no? Hindi ka na salita mo sa mga gwapa. Wala ko na lang mga taga-Palok, mga chick boy, di ba, DJ Potpot? Basta mga taga-Palok, no, chick boy. Ito, gimana, DJ Potpot? My God. Okay, so si Nini Lampitok Buendia, nagatamo mo sa aton. Mayang gabi, sir, kag sa tanan ng mga taga-Tagpalamate. Okay, salamat mo sa pagtamwa, Nini Lampitok Buendia sa may abroad, no? Of course, ano na si DJ Potpot, no? Idol, pa-shout out, Ludi. Ikaw yung Ludi, kuya DJ Potpot, no? So, si DJ Potpot, isa sa mga DJs ang Short FM 101.5, no? So, just watch out sa iyang mga programs. I think kada Sabado siya nag-program, DJ Potpot. Paki-plug, kag-promote sa iyong mga program dila, no? I think daw kung siya nag-program, daw Sabado or Domingo. Okay, ang mahinalungon kag siyempre ang idol sa mga laon kag binayaan. Matingalagan ko nga laon kag binayaan yang iya ginapaligban niya nga kadamo man niya sa mga wala sa mga wala tag iya, no? Mga laon kag mga binayaan ng paligban mo. Hindi kayo sa mga wala kag pagidya matandog. Ito gid ba lang nakauna. Okay, so thank you so much gid kay DJ Potpot EG Gunato. All the way from Barangay Palok, Suol, Dumangas, no? Sila lang guro, yes sir, kay ako ya. Ako abiya contented sa isa lang kababay. Defensive ka, ha? Wala mo ko nagambal nga namangkot mo lang ko sa imo. Kaya ang balita ko yung mga basta taga Palok, Suol, ya. Mga chick boy na. Kung hindi chick boy, kung hindi ko na mahilig sa chicks, ng mga taga Barangay Palok, mahilig sa lalaki. Okay, ambal ni DJ Potpot, shoutout sa akon hometown, Agdahon, Cuartiro, Capiz. Ari ko na, nalagyo ka naman. Pinalagyoan ka naman guro ng babae ay. Pati joke ka. Okay, naidlaw mo ko na magbanding-banding kay DJ Potpot. Kay dati kami ni mabatian sa Short FM 101.5, no? Sa Saturday morning atawan. Gali kay medyo sako na ko. Medyo busy na kay limitado na ang gwa, no? Amo gina basta may bantay ka na, hindi na basta-basta makagwa. Timay niya si DJ Potpot ya kay Soltiro. No, kay basta ganit may mga bantay na.
Hindi basta-basta makagwa. So, amo na. So, paras kami ni Kwan ni DJ X1 nga isa lang kasinggitan. Pulit ayon. Pero si DJ X1 niya, medyo, kwan pa niya, medyo masupog pa niya. Kaya kung isa'y maisahan niya pang iyang nobya, kay bisan ginabawalan sa maglagaw, pero permi ko siya malabyan, doon sa may barangay Sapaw. Sa may bangga na bala pa kwan, Eric Nate. barangay bala, sa may bangga bala sa may pa-housing, no? Permi ko na makita si DJ X1, nag-shot-shot. No, ambot sila po dyan nag-shot-shot ha. So, amo ni si DJ X1 yung abisan niya ginasaway na. Pero, still, makalusot pa siya, nagabantay. Pero ako, yabo daw po laging maglusot, no? Nang daw talaga siya ng ulagaw. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. You should just let me freak you. I say you, you. You should just. I say you, you. You should just let me freak you. I say you, you. You should just. I say you, you. You should just let me freak you. I say you, you. You should just. I say you, you. You should just let me freak you. I say you, you. You should just. I say you, you. You should just let me. Okay, hambal ni DJ X1, mga ginapos ang DepEd. Basta ganit mga ginapos ang DepEd, daw lagi diya magpolo pataway. Mga huwarang taga-DepEd kag mga huwarang bakero. Okay, si Tad Marisa Benedicto nagtama sa aton. Thank you so much sa pagtamwa. Kagambal ni DJ Putput, tikwit DJ Vic, libre mo ha. Wala problema. Wala problema. Si DJ X1, no? Siya ng mandatos ng pirmi kami nag-plaster sa may kwan, may bangga da sa may sapaw. Okay, siya ng mandatos ng nag-tamba kami daw, nag-tambay-tambay, no? So, i-contact lang si DJ X1 kaya wala gina problema. So, mahilig ni siya mang libre. Basta dalon talang iyang ala sa atong mga pangamuyo before kita magtulog. Okay, from Rins Donasco de Minagracia, Boss Lady Vic, good evening. Maraming salamat sa support sa Battle of the Mini Sound sa Barangay Managit sa maabot nga February 29. From Arky Mini Sound of Managit, Dumangas. So, kita wala gid problema. Kita-kits kita dira sa February 29. Kaga sa aga ko naman, birthday ko kay Paring Noipi. Sa hapon, dira ko sa inyo. Sa gabi naman, sa bakong umainom, sa bakong. Sa bakong kumainom. Thank you so much good kay Rins Donasco de Minagracia. Of course, ang Arky Mini Sound sang Barangay Managit, Dumangas. Isa sa barangay diri sa Dumangas nga perti kadamo sang Mini Sound. You should just let me freak you. I say you. You should just. I say you. You should just let me freak you. I say you. You should just. I say you. You should just let me freak Power Beats Club. DJ Eric Nate. Baby, paminawa, kining akong kantaha para jud ni sa imuha. Sultian ti ka sa akong pagbati, gikan jud ni sa akong kasing-kasing. Baby, love ti ka. Baby, love ti ka. Baby, love ti ka. Ikaw ra jud ug wala nay lain pa.
buto-buto. Nag-text ko kanimo og I love you. Nag-reply po ka na ko og I love you too. Baby, unta inanira ka perme. Ambos ka ayo mura o guys candy. Baby, love tika. Baby, love tika. Baby, love tika. Ikaw ra jud ug wala tay lain pa. Bahagi gugma ko kanimo. Mura tambot sugya aso-aso. Bahagi gugma ko kanimo. Usog kaayo ka buto-buto. Bahagi gugma ko kanimo. Mura tambot sugya aso-aso. Bahagi gugma ko kanimo. Usog kaayo ka buto-buto. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dancing to the beat with DJ Eric Ness. Yo, DJ, pump this party. Naglayo, kaayo ko kanimo. Sa akong heart duol ra ka kaayo. Muabot ra jud ang adlaw nga magkita tang duha. Bisag layo, kaayo ko kanimo. Sa akong heart duol ra ka kaayo. Muabot ra jud ang adlaw nga magkita tang duha. Baby, love tika. Baby, love tika. Baby, love tika. Ikaw ra jud ug wala tay lain pa. Bahagi gugma ko kanimo.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is the You are listening to Dumangas Mix Club. Mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso, the third. You are listening to Dumangas Mix Club. Mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso, the third. Vamos todos a bailar el Aram Sam Sam. Aram Sam Sam, Aram Sam Sam. Guli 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 ram Sam Sam. Aram Sam Sam, Aram Sam Sam. Guli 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 ram Sam Sam. Arabi, Arabi. Guli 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 ram Sam Sam. Arabi, Arabi. Guli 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 ram Sam Sam. Aram Sam Sam, Aram Sam Sam. Guli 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 ram Sam Sam. Aram Sam Sam, Aram Sam Sam. Guli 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 ram Sam Sam. The mix of DJ Redeem.
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. She was afraid to get out of the locker. She was as nervous as she could be. She was afraid to come out of the locker. She was afraid that nobody was It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time every day. An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini, so in the locker she was. She was afraid to come out in the open, so a blanket around her she wore. She was afraid to come out in the open, and so she sat on the lookout. It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time every day. An itsy bitsy Among Us Mix Club. Net Radio FM. so in the locker she was. This This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.amongusmixclub.listentomyradio.com. DMC Net Radio FM. This is the mix of DJ Saint Mike. Saint Mark. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Victor Nossa, the first one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 9:54 in the evenings, no? Kumusta na nga pag lingaw-lingaw, pag tawhataw, pag kiay-kiay.
Papalitan na nag-enjoy sa atong mga exclusive nga mga dance na mixes. Okay, this very moment. So, aknalis nato na liwat kag siyempre. Tamiyo nato sang isagid ka happy birthday sa akong mga friends nga nag-celebrate sa ilang mga birthday subong. No? Basi may alam ako mga birthday subong. Pakisend sa dalong para mabasa naton. But this time, sa mga birthday sa akong ring listahan sa akong nga Facebook nga notify, no? Okay, birthday subong ni Sir Romeo Bulcan. Ang amon nga gwapo nga principal dito sa may Sapao Elementary School. So once again, so happy birthday to Sir Romeo Bulcan sang Sapao Elementary School. Okay, wishing you all the best on your birthday. Good health and more birthdays to come, and siyempre more blessings. Okay? Kag siyempre birthday man subong ni Ma'am Erna Direkito sang Sulangan Elementary School. Note happy birthday sa imo, ma'am. So same man, wishing you all the best on your birthday. Good health and more blessings. Also birthday man subong ni Glidel Balsina. Also si Celso Tupas Jr. Then si Phoebe Joy, Dr. Liro Dendi. Okay, so para man ang mga friends ko nag-birthday sa isa ko ka-account. Kag sa may piyak no, birthday man subong ni RJ Bernantes. Kag ni Egra Bernantes. Okay, tima pa rin tinis lang adua. Okay, sa tanang nga ginlawag ko, so happy birthday sa inyo. It's your day today, so just enjoy. Kag siyempre, hindi kita malipat mapasalamat kay Lord. Nga siyempre, nadugangan pa ang inyong edad. Kag maka-enjoy pa ka mo siyempre sa ginatawag na ito kalibutan. Kag maka-enjoy sang Jollibee. Linya ka mo sa may tubangan sa munisipyo kay Aldang Jollibee. Agwan talaga mo sa kalabang apila. Pero sa uligo, no, takaan mo ng taga-Dumangas magkaon na. Kung daw hindi pa ka mo makabakal subong, may mga dasang pangadlaw na. So, hindi problema. Hindi man pamurugso. Kag magpangaking nga wala ka man yun nakakaon sa Jollibee. Okay, so nadamo pa sa inadlaw Or basi may makapay Iloilo, pwede mo ka mo sa Iloilo mabakal. This is Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, kaya na hambal ni DJ Potpot or hambal ni DJ X1, buwas manghagad na siya tikwi pot. Okay, ulupot kita. Hambal naman ni DJ Potpot Nugon Serba, next week pa ako mabalik sa Dumangas. Uy, abi ko masyat kita sa Domingo. May schedule na kita masyat, tapos wala ka di mo sa Dumangas. Ano ni karon nga ato schedule? Isaylo ta sa February 31 para tanan magchimpog nga mag-enjoy sa aton nga banding-banding. Okay, acknowledge nato ni Wato nag-share sa ilang mga reaksyon sa akon nga Facebook Live, sa akon nga 6,000 viewers sa mga gabi. Okay, so nag-send sa ilang reactions nga wala pa nabasa. Okay, si EG Ganator, si DJ Potpot. Nga to subong sa Dumaraw. Si 2 James Romo Perales dira sa may Cagayan de Oro. Thank you so much sa pag-share sa imong reaction. Si Cheryl Grace de Rimon dira sa may barangay Sapao, Dumangas. Salamat din sa pag-share sa imong reaction. Si Annabel Francisco sa may barangay Sapao, Sitio Naluyan. Si Rislua Siho. Of course, si Lucia Midrilon. Or si DJ Blue Eyes. Sakto na DJ Blue Eyes. Sang Short FM 101.5, no? So, check natin yung mga program. Nag-program kada, I think weekend min siya or kaya may klase na siya, no? Thank you so much good DJ Blue or si Lucia Midrilon. Dito sa may Bakay Housing, no? Of course, ako nga cousin nga si Helen Santos. Then si DJ X1. Then si Godofredo Dumayas de Fita. Ako mga cousin dira sa may Mindanao. Then si Ma'am Beth de Monteverde. And of course si RJ Villagracia de Chusa. Si Ray Dims. Kag of course si
Ernaline Cruz, dito sa may Barangay Kasilayan. Dumangas Gambalya, mate pa shout out sa Saudi. Nagpamati sila sa imo si DJ Francis. Okay, sa may Saudi, no? Nagpamati ko si DJ Francis. Nag-live man siya or nag-Facebook live man? Kung sa tingin mo'y Okay, from Ernaline Cruz, once again, no? So, sa may Saudi or sa KSA or sa Kingdom of Saudi Arabia, nagpamati subong si DJ Francis, no? So, just enjoy our live mixing here and our exclusive ng mga remixes. Okay, oras na ito is 10 o'clock in the evening. Alas 10 imputan na sa gabi na. So, pwede pa takatawa-tawa sa 11 o'clock na. Okay, so, gusto mo pa shoutout? Buta lang kay later on pagbalik ko. Amat-amaton ko pang lawag. Okay, pahabol si boss, si Gerald Molinis remix, no? Boss shoutout from Pavia, Iloilo. Okay, si Gerald Molinis remix. Di sama sa pagtama kag si Reynold Batacandulo. Shoutout boss. Okay, ano na? Si Raymond Batacandulo. Okay, wala mabutangon din ang imong address, no? Pag-post ang iyong mga location para mapanglawag na to. Then from Renz Donasco de Binagracia, sang RK Mini Sound, boss DJ Vic, shoutout kay Rubin and Ken de Luso de Binagracia sa grupo sa Managit kag Talusan. Salamat boss. Okay, welcome geda. So once again kay Rubin kag Ken de Luso di Binagracia sa Managit kag Talusan. Thank you so much sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, once again, sa gusto mo pa shoutout, punta sa Dalo, kasi may mga celebration sa mga gabi, may kasal, may bunyag, may birthdays, may debut, basigin sa batang sa manubyan nyo, kag gusto nyo palawag ang iyang halan, ibutang sa Dalong kay lawagon natin karon na. Of course, basi ginbrikan na kamo, kag or may ginbrikan ka na, kag libre ka naman subong para mangita sang nobyo, pwede tagid siyempre malawag na. Ibutang sa Dalom kay lawagon naton nga libre ka na subong adlaw. Okay, si Gigi Ioy, ako nga friend sa may Metro Manila na kitamo sa aton. Thank you so much sa pagtama. Okay, so from Gerald Molinis Remix anniversary sa akon nga palangga, Altia Holyeza. Okay, anniversary ano nyo subong ika ano nyo, ika 1 month, 2 months or 1 year? Okay, happy anniversary sa iya or sa inyong aduana. TMC Net Radio FM.
the loss of the third of Umangas Mix Club. DJ Yuan Brian. 7 a.m. waking up in the morning, gotta be fresh when I go downstairs. Gotta have my bowl, gotta have cereal, tea and everything. The time is going, chicken on and on, everybody's rushing. Gotta get down to the bus stop, gotta catch my bus, see my friends. Sitting in the front seat, sitting in the back seat. Gotta make my mind up quick, yeah, take. It's Friday, gotta get down on Friday. Everybody's looking forward to the weekend. Friday,
Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so muna kita mo sa aton si Victory Yermo. Doon sa may barangay sa Pao Talusan Dumangas, kag sa may ito sa may barangay Tambubo na. Kisa mas gid Victory Yermo sa pagtamwa kag si Ron Dimson. Okay, sang Team Crystal. Salamat sa pagtamwa. Okay, mal ni Kagawad Rolin Dinglasa. Sir, good PM. Preparado na diri ang tikwi sa Managit. Aragid, no? Okay, once again, kita sa Barangay Managit sa February 29. So last day of the month. Kag, of course, in preparation sa ilang barangay fiesta sa may March 2. Na may alas sila pag-iwaton nga Battle of the Mini Sound linagabong sa Barangay Managit. Okay, may alas silang 10 or pulo ka mini sound, no? Nga magakumpit sa panami-nami. Kag siyempre sa pauyog sang drum. Nga may unod nga tubi, no? Basta, kag iban pang pwede gid makabusog sa inyong mga dulunggan. So, kanto ka mo dito sa event sang Barangay Managit Dumangas, no? Of course, nagapatigayon man si Kagawad Rolin Dinglasa. Kag siyempre sa mga owners sang mga mini sound, no? Okay, so just mark your calendar on February 29, 2024 sa hapon para sa linagabong sa Barangay Managit. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ang sikat nga remix maker diri sa Western Visayas, of course, sa Bilog ng Pilipinas. Member sang Power Beats Club, no? Si DJ Reezer. Kag siya man ang president sang Panay Mix DJs. Thank you so much sa pagtama, DJ Reezer. Okay, so sikat mo siyang remix maker. Tayo tabi pangita sa iyang remix bago may ari ko din. Okay, so man siyang yung remix ni DJ Reezer all the way from Pasay City. Members sang Power Beats Club, Panay Mix DJs kag Pasay Mix Club. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is the mix worth waiting for. This is Dos Lacos. Victoroso. The third. The third. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Okay, so from Judy Gonzalez, dari sa may barangay sa Padumangas. May gabi, sir. Hehe. Okay. Enjoy sa pagpamati dira, no? Tuy, wala da sang ula-ula. Basta naga-ula-ula ka mo dira, no? So, medyo gabi na. So, pwede na maka-plupo-wise sa pag-ula-ula. Okay, from Ron Dimson, no? Good evening, sir. Shout out lang da sa solid Team Crystal. Kita kits buwas. Okay, may nabasa? Aka mo lang guro eh. Abi ko, kita kits kita tanan. May na ko mo buwas. Sabi, lawag, may birthday, may fiesta. Okay, so ang Team Crystal. Okay, ang solid Team Crystal. Okay, from DJ Reeser, thank you, sir. God bless you, sir. Till next we meet again. Sir, hidlaw na ako sa mga grupo sa PMD DJ, okay? So, sige lang, basta may mga time maka-meeting-meeting makita, no? Daw, after nga nag-pandemic, no? Nadula kita. Kag nagsinakuay ng mga kabuhi, kang iba nagplangasawa na. Ang iba napanghigta na sila mga nobya. Ang iba may mga bata na, no? Manang mga reasons why nga medyo daw nadula ang Panay Mix DJs, no? Isa sa mga sikat nga mga remix maker diri sa Western Visayas, ang Panay Mix DJs, no? So, nakapila maging kami ka-album, no? I think daw mga 7 or 8 albums naging released before. Kag nadula, syempre, no? Pero sige lang, so ara pa man dyan po ng Panay Mix DJs, no? Kag basi maka-meeting-meeting taliwat kag maka-event kita para sa 3rd Battle of the DJs ang Panay Mix DJs, no? Nabigat na may ang ato nga battle dira sa may or diri sa may barangay or sa may Banwasang Dumangas. Ang ato nga second Battle of the DJs dira sa may Santa Barbara, no? Iloilo. Kag syempre, basi maka-meeting-meeting naman taliwat kag makaplano sa para sa mga events ang Panay Mix DJs. You're dancing to the music with exclusive mix by DJ Razor. Okay, ang bal ni Ron Dimson, no? Balanan na nila, sir, kung diin ang location buwas sa oras na sa ula-ula. Huwag ka mga pangagad. Sige, sa mga Team Crystal, i-prepare ang inyong mga tiyan. May ula-ula buwas, no? So, dalo lang yung mga tiyan, kagin yung mga condition ng mga lawas. Kung din inakuno, so balaan nyo na, no? Hindi magpanugid si Ron Dimson, kaya basi damo mag-apas. Kaya magkulang ang inyong ula-ula. Dance to the music of Classic Mix Club. Okay, from Renz Donasco de Binagracia, boss DJ Bexan o mga pe. Pwede sa Domingo, Kontak lang si Kagawad Rolling Ding Lasa kung dito mga pe. Pwede man sa Managit, pwede man sa Sapaw, pwede sa Naluuyan, pwede man sa Banwa. Planuan na Pwede makachat-chat para magpalo-pangapi sa Domingo. Para dala-dala yung meeting-meeting,
are listening to Dumangas Mix Club. Mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, Vic Donoso the Third. MOR 91.1 for live. About Puerte. Kamo nagakiay-kiay sa mga remix sa Fantasy Mix Club. Kamo nagakiay-kiay sa mga remix sa Fantasy Mix Club. DMC Net Radio FM.
Us Mix Club. Net Radio Your FM. number one choice. Hindi ka dapat maubusan ng pag-asa. May tamang tao para sa'yo, si Tadhana. Di masama na mahalin ang sarili, huwag masyadong mainitin. Huwag masisihin ang tadhana kung wala pa yung taong para sa'yo. Mag-ibang ka muna sa mga bagay na makapagpapaligaya, hanggang sa ibigay na sa'yo ng pusa. Darating din yan, darating din yan. Darating din yan, darating din yan. Kung magkaliin ang lahat, darating din yan, darating din yan. Huwag masisihin ang tadhana kung wala pa yung taong para sa'yo. Mag-ibang ka muna sa mga bagay na makapagpapaligaya, hanggang sa ibigay na sa'yo ng pusa. Dumangas Mix Club. Net Radio Your FM. number one choice. Darating din yan, darating din yan. Kung magkaliin ang lahat, darating din yan, darating din yan. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya, kay si DJ Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na, kay masaot ta, bayle lang wala gamo ah. the public may dance. You are listening to Dumangas Mix Club. Mixing live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, DJ Vic Donoso the Third. DJ Vic Donoso the Third. Yes, mixes. DJ Vic Donoso the Third. Yes, mixes. Okay, oras natin is 10:34 in the evening. Okay, siguro tayo muna magpaalam, no? Kita-kits kita buwas sa aton nga, I think siguro Saturday morning hatawang kita buwas samtang nagapulupangapi. Kita buwas ka party samtang nagapulupangapi buwas sa aga, no? Okay, ito yung sa masgid sa mga nag-upod sa akon, nalikay na alas 8 sang gabi, no? Sa atong DMC, Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, once again, so acknowledge ko liba ito nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong nga Facebook Live, no? Sa mga bago nga wala akong mabalawag. Okay, si Ma'am Precious Derequito, ang owner sang ENR Odaki Snack House. Tingin sa mas ma'am sa pag-donate sa imong heart, no? Si 2 James Romo Perales, dira sa may Cagayan de Oro. Si Analisa Donoso sa may barangay Talasan, Dumangas. Of course, si DJ Reeser or that's my Pasig City. Then si Cheryl Dianon dira sa may Bakay. Si Rosbim Sobreviga Ding Lasa. Salamat din sa pagtamo kapag donate sa imong reaction. Then si Rain Dims na tingin sama sa pagtama. Okay, so para man na nag-donate sa ilang mga reaction sa akong nga Facebook Live. Sige, thank you so much, good. Okay, kita buwas sa akong nga program sa Saturday morning at 1. Tek sa gabi sa Dance Party Mixes. Everybody get your fucking hands up.
Okay, si Bicoy Donoso, no, dala sa may Lawan Antique. Nagtama mo sa itong Facebook Live. Salamat, Gid. Regards sa mga family circle, sa kay Cheche, kay good luck kay CB sa iyang tournament sa inadlangan nila. Okay, once again, thank you so much, Gid, sa nagupot sa akon. Kita-kits kita next time. God bless everyone. And have a blessed Friday evening. Kag, of course, good night and God bless. Born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Kayo'y nakikijamming sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Playing the best retro flashback music and the latest dance hit. Pump up the volume and be ready to sweat. Hosted by your mixmaster, DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! This mega mix is supported by One Can Saves One Life YouTube channel, Busilak TV, and 101.5 Short FM, Dumangas. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Are you looking for exclusive music and dance party mixes? Just search DJ Vic Donoso III on YouTube. Don't forget to share